Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Taban. Taong 1950, Pugon, Quezon. Pagkaraan ng ilang taon pagkatapos ng ikalawang pangdaigdigang digmaan, nakabalik ng Pugon ang pamilya ni Taban. Matagal silang hindi nakauwi sa kanilang probinsya, gawa nung sumiklab ang giyera, kasagsagan naman ng paglalako nila. Kaya para hindi madamay sa gulo, kung saan-saang lugar sila nagtago at tumungo. Marami rin silang nasilayang mga karumal-dumal na pangyayari na sa katagalan ay humubog sa kanila upang maging isang matibay at matapang na tao. Ayon kay Taban, na sa mga sandaling yon, tatatlo lamang sila na magkakasama. Siya, yung kanyang ama na si Pedring, at ang ina niyang si Teresa. Dagdag pa niya na maraming dahilan kung bakit nakaligtas sila ng giyera. Una, may mga taong tumulong sa kanila. At ang ikalawa, merong tangang-tangang mutya ang tatay niya. Wala siyang ideya kung ano ito. Kapag nakakapasok sila sa mga lugar na nakubkub na ng mga dayuhang sundalo, bigla na lamang silang nakikibagay sa mga ito. Ayon sa tatay niya, na ang mutya nitong taglay ay kayang gumaya ng kahit na sino. Hindi lang sa pamamagitan ng panlabas na anyo, kaya rin itong gayahin ang kanilang karunungan, pamamaraan ng pananalita, at higit sa lahat kakayahan. Halimbawa, kung isang antingero ang ginaya ng tatay niya, matataglay din ito ang samut-saring abilidad ng taong yun. At sa sandaling makipaglaban yun sa kanya, para lang din itong nakikipaglaban sa sarili niya. Yun nga lang, di hamak na mas lamang ang abilidad ng kanyang ama dahil tanga nito ang iba pang mga kakayahan na nakuha nito sa mga nauna nitong biktima. Kung iisipin, hindi naman gaanong mapanganib ang pagtanga ng ganoong uri ng mutya. Pero kapag lumalim ang karunungan mo ukol dito, masasabi mo na isa ito sa pinakamalakas na biyayang pwedeng mataglay ng tao. Dagdag pa ng ama niyang si Pedring na bago pa sumapit ang giyera, tangan-tangan na niya ito. Kung di nyo kasi na itatanong, isang batik ang antingero ang lolo ni Taban. At kagaya ng marami, matagal na rin itong pinagpasapasahan ang mutya ng sikawgan. Walang ordinaryong tao ang nakakita sa itsura at wangis ng mutya. Gawa ng kagaya ng bertud, iniluluwa ito na nagtatangan dito sa sandaling maramdaman ito na nalalapit na ang kanyang katapusan. Ngunit taliwas sa bertud ng aswang, hindi ito sinasakop ng purong kasamaan. At kaya lang naman yun nilululon ay dahil sa kailangan nito ng sariwang laman para mapagtirahan. Pagtatapat pa ng kanyang ama na, wala namang kakaiba sa mutya. Hindi ito katulad ng ibang karga na nagliliwanag o ano paman dahil ang mutyang yon ay isang simpleng bato lamang. Ngunit sa kabila ng pagiging simple, ay ang pagkakaroon nito ng isang katangi-tanging abilidad. Dahil sa ganun itong kakayahan, kung kaya't nakaligtas sila sa ikalawang pangdaigdigang digmaan. Nagdulot man ito ng matinding karanasan at takot, kahit papaano ay natutuwa pa rin itong si Taban, gawa ng sa pamamagitan nito, nagkaroon siya ng pagkakataon na muling masilayan ang tahimik na mundo. At makalipas ang ilang taon, nagdesisyon silang bumalik ng Pugon. Pagdating nila sa lugar, sinalubong sila ng kanilang mga kakilala at kadugo. At para magkaroon sila ng pagtitirahan, nagbayanihan ang mga ito upang maitayo lamang ang kanilang tahanan. Labis itong ikinatuwa ng kanilang pamilya, kaya bilang ganti, ibinabahagi nila sa mga ito ang mga lakong dala-dala nila pauwi. Wala mang matira, kahit papaano masaya sila dahil nagkaroon sila ng panibagong tahanan. Dito na rin napagpasyahan ng kanyang ama na sa lugar na yun sila tatanda at mamamatay. Nang marinig niya ang sinabi nito, wala naman siyang naging tutol. Bilang binatang nasa edad 22 anyos, aminado siya na hindi pa siya gaanong mulat sa mga bagay-bagay.
Nasanay din siyang dumepende sa kanyang mga magulang, kaya literal na wala siyang inaalala kada araw. Hindi mahalaga kung nahihirapan sila. Ang importante noon para kay Taban ay ang makipagbarkada at makipag-inuman kung saan-saan. Bagaman ikinagagalit ito ng kanyang mga magulang, walang magagawa ang tatay niya dahil halos magkaparehas lang naman ang ugali nilang dalawa. Kaya kalaunan, hinayaan na lang din siya nito sa kanyang mga hilig. Basta ba'y wala siyang gagawing kalokohan, hindi na yun problema. Bagay na naging daan upang masanay siya sa ganoong buhay. At habang tumatanda itong si Taban, napakalayo na niya sa dati niyang pag-uugali. Kaso lang, hindi niya noon napansin na nalalapit na pala ang katapusan ng buhay ng tatay niya. Hanggang sa bigla na lamang itong nanghina at mamaalam bago sumapit ang taong nabanggit. Disyembre noong mamatay ito, Pinuno. Kaya habang nagkakasiyahan ng maraming tao, silang mag-ina naman ay nasa loob ng kanilang bahay, nagmumukmuk, buhat sa pagkawala ng kanilang padre de pamilya. Hindi nagtagal, nang mailibing na nila ito. Dito pa lamang sila nakapagsimula ng paunti-unti. Marami man ang nagbago sa loob ng kanilang tahanan, labis pa rin siyang nagpapasalamat dahil hanggang sa kahuli-hulihan nitong buhay, hindi nito tinalikuran ang pangako nitong matagal nang binitawan sa kanya. At yun ay ang pagpasa ng mutya bago ito mawala. Tama kayo nang narinig na ipasa kay Taban ang mutya ng Sikaugan, kaya naman hindi niya gaanong iniinda ang pagkawala ng kanyang ama. At dahil dito, mas lalo pa siyang naging tiwala sa kanyang sarili na walang makakatalo sa kanya hanggang sa nagsimula na ang kauna-unahan niyang karanasan pagdating sa mga nilalang na nagtatangan ng lihim na aral ng kaliwa. Unang linggo ng Enero, naging madalas ang pag-iinuman nila kasama ng mga kaibigan niya. Halos palagi na siya noong inuumaga sa sentro, kaya naman yung kanyang ina natutunan ng mamuhay ng mag-isa. Ni minsan di siya nito sinisi sa kanyang mga ginagawa dahil alam nito na meron siyang sariling buhay at tadhana. Ang palagi lang din itong bukang bibig, mag-iingat siya at kahit na anong mangyari, lumayo siya sa mga kaguluhan dahil ito ang mitya ng pagkapahamak ng isang tao o pagkamatay ng mga sangkot dito. Kapag naririnig yun ni Taban, di naman niya yun tinututulan upang hindi na humaba ang kanilang usapan. Ngunit taliwas sa paalala ng kanyang ina, kabaliktaran nito ang kanyang ginagawa. Madalas kapag lasing sila, kung sino-sinong mga tao ang napagdidiskitahan nila. Di naman niya yun tinitingnan bilang kamalian, gawa ng hindi naman nila ito sinasaktan. Hindi rin sila nagnanakaw sa baryo o gumagawa ng kahit na anong eskandalo na maaaring bumulabog sa katahimikan dito. Akala niya ayos lang ang ginagawa nila, pero hindi niya alam, marami na pala silang naiistorbong mga nilalang. Isang gabi, pagtungtong ng 7:00, nagkakasiyahan na ang grupo. Lahat sila nakangiti dahil sa paulit-ulit na biro ni Taban. Ilang minuto pa ang lumipas. Habang patuloy siya sa pagsasalita, may dumaang lalaking mataba at matangkad. Pagsilay niya rito, agad niya yung namukaan bilang anak ng isang matandang nakatira sa sentro. Abit ang pangalan nito at usap-usapan noon sa kanila na isa itong dalubhasang mangkukulam. Yung anak nito may sakit sa pag-iisip na ayon sa matatanda, rebuelta sa nilalang dahil sa dami ng taong pinatay nito ng walang kalaban-laban. Maya-maya pa, nang mapansin niyo na mga kasamahan niya, agad naman yung nagsitahimik. Wala na noong nagsalita dahil alam ng mga ito ang pwedeng mangyari sa oras na makapagsalita sila ng hindi kaaya-aya ukol sa lalaking dumaraan. Nang mapansin naman yun ni Taban, agad niya yung tinanong kung bakit yung nanahimik at nagseryoso. Siyempre, dahil bida-bida nga siya, agad niyang itinuro yung lalaking may sakit sa utak. Pinagtatawanan niya ito
at pinagsasabihan ng kung ano-ano. Akala niya kasi hindi na yun narinig ng taong yun dahil malayo na ito sa kanila. Pero matapos niya yung sabihin, bigla itong tumigil sa paglalakad. Agad yung napatingin sa kanya at pang-abot ng paningin nila, bigla itong umiyak. Dali-daling tumakbo papalayo ang lalaki habang humahagulgol na parabang sinaktan ito. Nang mapansin naman yun ng mga kainuman niya, nawala sa mukha nila ang tama ng alak. Paisa-isa nagpaalam na yung uuwi na parabang meron itong iniiwasan. Hindi nagtagal, nang dadalawa na lamang silang natira, dito na nagpaliwanag ang kaibigan niya ukol sa naging kilos ng barkada nila. Taban, maling-mali ang ginawa mo. Hintayin natin ang nanay niyan. Baka pwede pa tayong makapagpaliwanag. Kung ako sa'yo, manahimik ka na lang at magsalita ka kung pagsasalitain ka na. Humingi ka rin ng tawad sa anak nito para hindi na lumala ang gulo. Susubukan ko tong kausapin. Alam mo kasi, kilala yun ng nanay ko eh. Kaya baka makinig yun sa ating paliwanag. Wika ng kaibigan niya. Nang marinig naman ni Taba ng sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, hayaan mo matandang yun. Bakit naman tayo matatakot sa kanya? Wala naman tayong masamang ginawa sa anak niya. Tanda-tanda na iyakin pa. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, bigla naman siya nitong siniko sabay sagot ng, basta, sumunod ka na lang. Hindi kakababa ng pagkalalaki mo kung maniniwala ka. Matapos ang kanilang pag-uusap, dito na nga nila nakita ang matandang hukluban na dahan-dahang naglalakad papalapit kasama nung lalaking pinaiyak niya kanina. Sa puntong yon, wala na siyang nakitang takot sa mga mata nito na parabang kampante na ito dahil kasama nito ang nanay niya. Pagkaraan lang ng ilang minuto, tumigil ang dalawa sa kanilang harapan. Dito na rin sila tinitigan ng matanda habang paulit-ulit na bumubuka-buka ang bibig nito. Nang masipat naman yun ni Taban, napangisi lang naman siya habang inuutusan ng tangan niyang mutya. At pagkaraan lang ng ilang segundo, nagagawa na niyang magaya ang lahat ng sinasabi ng matanda sa kanya. Nung mapansin naman niyo ni Tandang Abit, agad yung tumigil sa pag-uusal. Bakas sa mukha nito ang matinding pagkagulat at pagtataka kung papaano niya yun nagagawa. Maya-maya pa, may hinahon itong nagtanong sa kanya ng, paano mo nagagawa yan? Hindi madaling gayahin ang mga usal ko. Bawat isa sa mga kataga ay merong proteksyon at nagdadala ng sumpa kung sakali mang masambit mo ito ng mali. Nakakagulat ang ginagawa mo, iyo. Pinapahanga mo ko. Nang marinig niya ang sinabi nito, di na siya nagdalawang isip na ipagpatuloy ang engkantasyon. Alam ni Taban na malapit niya na itong makumpleto, kaya hindi niya pinahintulutan na malito siya nito. Maya-maya pa, nang masambit niya ang lahat ng kataga, kaswal niyang sinugatan ng kanyang daliri gamit ang kanyang ngipin. Pagtulo ng dugo niya, bigla itong naging parang ugat na dahan-dahang gumagapang sa ilalim ng lupa. Nang makita yon ng matanda, di na nito nagawa pang kumilos dahil wala yung kaide-ideya sa kung ano ang ginawa niya hanggang sa kumapit na ang mga dugong yon sa mismong paanan nito. Paglapat nito sa balat ng matanda, agad naman yung naglaho hanggang sa nakaramdam na ito ng matinding panghihina. Dahil sa pangyayari, napilitan na yung umuwi bago pa man yung tuluyang mawala ng lakas. Nang mapansin naman ito ni Taban, hinayaan lang niya ito hanggang sa tuluyan ng makalayo sa kanilang kinaroroonan. Matapos naman yung masilayan ng kaibigan niya, takang-taka ito sa mga nangyari. Hindi nito sukat maisip kung papaano ito naging posible. Dagdag pa nito na, sa estado ng matandang yon, hindi malabong gumagawa na ito ng ritual
upang siya ay parusahan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pabiro naman siyang sumagot ng, "Siya ka mong paparusahan ko." Ano kaya ang pakiramdam ng matandang yun na makulam gamit ang kanyang sariling aral na mas pinalakas pa? Siguro, isa itong kahihiyan para sa kanya. Di bali na nga, sa mga susunod na araw, malalaman natin kung ano magiging epekto nito sa kanya. Pagkasambit niya ng mga kataga, inutusan na niya ang kanyang kaibigan na umuwi na. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, wala itong nagawa kundi ang sumunod. Sa dami kasi ng inilahad niya, nakakasiguro siyang nasorpresa ito sa mga bagay na nalaman nito. Pagbalik niya sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang ina na mahimbing na natutulog sa sala. At habang pinagmamasdan niya ito, dito na unti-unting pumapasok sa kanyang isipan ang pagiging pabaya niya sa kanyang magulang. Kaya bago pa man mahuli ang lahat, nagdesisyon siyang baguhin ang kanyang nakasanayang pag-uugali. Naisip niya na hindi ito ang gustong mangyari ng kanyang ama, kaya susubukan niya itong ituwid hanggat may pag-asa pa. Pagsapit ng sumunod na araw, kagaya ng ipinangako niya sa kanyang sarili, minabuti niya na hindi na muna makipagbarkada. Buong maghapon siyang nanatili sa loob ng bahay nila upang makita ang sitwasyon ng matanda niyang ina na araw-araw niya ritong iniiwan. Kaso lang, di pa man nangangalahati ang araw, napansin na nito ang kanyang presensya. Di man ito nagsasalita pero ramdam niya na natutuwa ito sa kanyang ginagawa. Kaya sa halip na maging pabigat, itinuon niya ang kanyang atensyon sa pagtulong. Nagluto rin siya ng masarap para naman kahit papaano makabawi siya rito. Pagtungtong ng 3:00 ng hapon, magkakasama silang nagmerienda sa labas. Kahit kapilang sarap na sarap siya, gawa ng yung pinag-uusapan nila ay tungkol sa nakaraan nila. At sa kauna-unahang pagkakataon, nakaramdam si Taba ng totoong kasiyahan at pagmamahal mula sa kanyang mga magulang. Habang siya ay nakikinig, hindi niya maipagkakaila ang hangarin ng puso niya na makasama pa ito ng mas matagal na panahon. Ngunit habang nasa kasagsagan sila ng pag-uusap, bahagya itong napatahimik nang may masipat itong matandang babae na bigla na lamang pumasok sa loob ng kanilang bakuran. Pagsilay niya rito, agad niyang narinig ang tanong ng nanay niya patungkol sa taong yun. Dala ng pagkagulat, hindi na siya nakaimik. Di niya kasi inaasahan na personal itong bibisita sa kanila pagkatapos ng mga ginawa niya. Pagdating naman ito sa kanilang harapan, agad yung tumigil sa paglalakad. Isa-isa rin sila nitong pinagmasdan, senyales na meron talaga itong kailangan. Pagpang-abot ng kanilang paningin, dito niya naalala ang mukha ng matandang pinaglaruan niya. Kaya imbis na matakot at mabahala, ipinakita niya rito na wala siyang kaba sa kanyang katawan. Hindi rin siya nasindak sa abilidad nito, kahit kasama niya ang kanyang magulang. Maya-maya pa, tinanong niya ang matanda ukol sa pakay nito. Dagdag pa niya na, kung walang kabuluhan ang kanyang ipinunta, mas mainam na umalis na siya upang hindi na sila magkagulo. Ang problema, nang marinig nito ang kanyang sinabi, mas lalo pa itong nagwala. Paulit-ulit siya nitong pinagmumumura, kasabay ng pagbabanta nito sa nanay niya. Ayon sa matanda, na kung ayaw niyang may madamay, bawiin niya ang lahat ng karamdamang ibinigay niya rito. Dagdag pa nito na, habang nag-uusap sila, markado na ang kanyang ina sa kanya. Pero nang marinig ni Taba ng tungkol dito, hindi man lang siya kinilabutan. At para maunawaan ng matanda ang sitwasyong kanyang kinakaharap, hindi siya nagdalawang isip na gamitin ang abilidad nito laban sa kasama nitong anak. Kagaya ng sinabi nito sa kanya, namarkahan na rin niya ang dalawa bago pa man ito umalis noong mismong gabi. Kaya naman pagkasambit niya ng mga buhay na salita, bigla itong napaluhod sa lupa kasabay ng agaran nitong pagsusuka.
Noong una, tubig lang ang inilalabas ng anak nito. Pero sa katagalan nagsimula na silang makakita ng mga buhay na itim na palaka kasama ng kumpul-kumpul na uod na nagtatago sa makakapal na buhok. At habang tumatagal na nasa ganun yung estado, tila bang unti-unti na rin yung nanghihina. Pagsilay naman dito ng nanay nito, agad itong nagsambit ng dasal upang kontrahin ang kanyang pinalipad sa hangin. Subalit kahit anong gawin ng matanda, tila bang hindi niya matinag-tinag ang bisa ng dasal. Unang beses itong mangyari sa kanya, kaya halos hindi niya mawari kung anong karamdaman at sumpa ang tumama rito. Nang mapansin naman yun ni Taban, kaswal lang itong naupo sa harapan ng matanda, kasabay ng pagwiwika niya rito ng, "Hindi mo talaga yan makokontra. Alam mo kasi tanda, ang ating mga sariling abilidad ang siyang ating pinakamatinding kahinaan. Malas mo lang, dahil ang kaharap mo ay isang nilalang na kayang gumamit at magnakaw ng abilidad mo. Tapos na yung anak mo. Wala ka nang magagawa para maisalba ang kanyang naghihingalong buhay." Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, hindi yun gaanong nakinig. Basta ang ginawa nito, tuloy-tuloy lang sa panggagamot, pagpapakita na mas mahalaga ang kanyang anak, higit sa ano paman. Ang kaso lang, kahit ibuhos pa nito ang kabuuan ng kanyang abilidad, hindi pa rin yun sasapat. Di nagtagal, kagaya ng inaasahan ni Taban, tuluyan na rin yung pumanaw. At nung masipat niyang wala na itong buhay, muli niyang kinausap ang matanda upang makaramdam yon ng pagsisisi buhat sa pagtatangan niya ng ganoong karunungan. "Hindi akong pumatay sa anak mo, kundi ang sarili mong abilidad. Sisihin mo ang iyong sarili sapagkat dahil sa karunungang hawak-hawak mo, siya ay namatay ng maaga. Umalis ka na at sa pag-alis mo, baunin mo ang mga kasalanang naging bunga ng lahat ng iyong mga masasamang gawa." Nang marinig ito ng matanda, agad nitong pinasa ng kanyang anak at tahimik na naglakad. Hindi na rin yun humarap sa kanila sa takot na baka siya ay mapahamak kung sakali mang ito ay gawin niya. Paglabas nito ng bahay, doon pa lamang napahinga ng malalim ang kanyang ina. Ilang minuto rin yung napatahimik upang mapag-isipan ang kanyang mga nasilayan hanggang sa dito na ito nagkaroon ng lakas ng loob para magsalita. Ayon dito, kagayang-kagaya siya ng tatay niya. Hindi yun mahilig magpakita ng kahinaan sa kanyang mga kalaban, kaya naman nakuha nito ang respeto ng karamihan. Ngunit bago yun maisakatuparan ng kanyang ama, marami itong naging sakripisyo. Nakita nito kung papaano pumanaw ang kanyang mga kapatid, maging ang kanyang mga magulang nitong walang kamalay-malay sa mga nangyayari. Dagdag pa ng kanyang ina na dahil sa naranasan ng kanyang ama, kung kaya't nababahala rin ito para sa mga posibleng mangyari. Pagtatapat pa nito sa kanya, iwasan niyang gamitin ang kanyang abilidad dahil sa meron itong masamang dulot sa kanila. At kahit hindi niya nakikita, naniniwala itong sa pamamagitan ng kanyang kakayahan, dadami at dadami ang kanilang mga kalaban. Matapos naman itong makapagsalita, agad itong tumayo upang tumungo sa loob ng kanilang tahanan. Pagbaling niya ng tingin dito, tahimik lang naman niyang pinakiramdaman ng paligid habang pinag-iisipan ang kanyang mga susunod na plano. At kagaya ng palagi niyang ginagawa, mabilis niyang nakalimutan ang sigalot na kanyang kinakaharap. Ngunit ang hindi niya alam, dito pala magsisimula ang isa sa mga hindi makakalimutang kalbaryo ng kanyang buhay. Dumaan ang 2 linggo. Walang naging pagpaparamdam ang matanda. Akala niya lumapit na ito sa malayo para magbagong buhay, pero hindi niya alam, bumalik pala ito sa probinsya nito para magpatulong sa kanyang mga kadugo. Kaya yun nagkaroon ng lakas ng loob na magsumbong ay dahil alam ng matanda na halo-halong mga nilalang
ang napapabilang sa kanilang angkan. Kaya naman ang malasap nito ang pagkatalo sa kamay ni Taban, agad yung umuwi para kumuha ng mga individual na makakatulong sa paghihiganting hinahangad nito. At sa loob ng 2 linggong pananahimik, marami itong nahikayat na mga kadugo. May mga aswang, gabunan, tiktik, manlalason, at kung ano-ano pang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos naman niya yung malikong, agad yung bumalik ng pugon upang balikan sila ng nanay niya. Hindi ito kaagad na malaya ni Taban, kaya na muli niyang maramdaman ang presensya nitong meron ng mga kasama, hindi niya maipagkakailang na sorpresa siya. Kaya pagsapit ng hapon bago ang pag-atake ng mga ito, inutusan niya ang kanyang ina na manuluyan na muna sa isa sa mga kakilala nila. Nang marinig nito ang kanyang sinabi, di naman yun nagdalawang isip na sumunod dahil alam nito na hindi siya nagkakamali sa mga bagay na kanyang nararamdaman. Matapos ang naging pag-uusap nilang dalawa, nagmamadali naman yung lumakad patungo sa pinakadulong bahagi ng kanilang baryo. Dito kasi nakatira ang iilan sa kanilang mga kadugo na mula sa parte ng nanay niya. Anya, kumpiyansa siyang walang mangyayari roon sa nanay niya dahil ang mga taong yon ay dugo nila sa dugo at laman nila sa laman. Ilang minuto pa ang lumipas, dito na unti-unting lumubog ang araw. Habang nagmamasid sa labas ng bahay, wala naman siyang napapansing hindi kaaya-aya. Pero sa kabila ng katahimikan na namumutawi sa paligid niya, di niya maipagkakaila ang mga mabibigat na presensyang nagmumula sa sentro ng baryo. Bagaman hindi niya pa yun nakikita, tukoy na niya kung sino-sino ang mga ito at kung saang lahi ito nagmula. Alam din niyang wala yung panama sa kanya, kaya kahit marami ang mga kalaban, di man lang siya natinag o nasindak. Kalaunan, nang maramdaman niyang umuusad na ang pangkat, matyaga niya itong hinintay mula sa labas ng bahay. Wala siyang dalang kahit na ano upang maipakita sa mga ito ang layo ng diferensya ng kanilang mga abilidad. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, dumating na nga ang mga nilalang. Nasa 8 ang bilang ng mga ito at bawat isa nakasakay sa malalaking kambing na merong paa at sungay. Malayo pa lang kapansin-pansin na ang mga nanlilisik nitong mga mata, kalakip ng presensyang nagdadala ng kamatayan. Pagdating nito sa harapan ng bahay niya, isa-isa yung tumigil hanggang sa unti-unti na yung nagsiangil. May nakita na rin siyang iilang na gumagapang pababa ng kambing habang nagpapalit ng anyo. Di niya mawari kung ano ang mga ito, pero sa estado ng mga yon, hindi ito nalalayo sa lahi ng mga aswang na mahihina. Ngunit nang masipat niyang nagpapalit anyo na ang gabunan ng pangkat, dito na siya unti-unting napangiti. Batid niya na ito ang may pinakamalakas na anyo sa grupo, kaya kung magagaya niya ito, hinding-hindi na siya mahihirapang patayin ang mga natitira. Kaya naman bago pa man magsimula ang pag-atake ng mga nilalang, hindi na siya nagdalawang isip na ito ay gayahin. At nang makuha niya ang anyo ng gabunan, mabilis naman siyang sinunggaban ng mga kasamahan nitong kanina pang naghahanap ng pagkakataon para umatake. Subalit sa pamamagitan ng likse at abilidad ng isang gabunan, hindi na siya nahirapan pang ito ay mailagan. Pagtagos ng isa sa mga aswang sa kanyang tabi, agad niya itong hinawakan sa ulo, sabay ipit ng leeg nito sa kanyang braso. Nang magawa niya ito, nagmamadali naman siyang umatras habang kinakaladkad ang biktima na kanyang nahuli. Pagdikit niya sa dingding ng bahay, dito na ito mas lalong nagpumiglas habang umaatungal. Paulit-ulit na rin siya nitong inundaya ng saksak sa may tagiliran hanggang sa hindi na niya napigilan ang sarili niya. Walang sabi-sabi, mas lalo pa niyang hinigpitan ng pagkakahawak rito hanggang sa nagsimula na itong mangisay at kalaunay lumabas na ang dila at dumilat na ang mga mata.
Sa huling sandali ng buhay ng nilalang, sinubukan itong labanan siya pero hindi na yon nagtagumpay. At nung mamatay na ito, lahat ng nakakita ay tila bang nasindak at nanahimik. Wala na ring naglakas loob sa kanila na umatake, indikasyon na nasukat na nila ang kalibre ng abilidad ni Taban. Nang mapansin naman niya ang ikinikilos ng mga nilalang, dali-dali siyang bumalik sa kanyang orihinal na kaanyuan. Pagsilay niya sa mga ito, napangiti lang naman siya habang inilalahad ang kanyang mga katanungan at ang mga bagay na nais niyang iparating. Sino bang nag-utos sa inyo na pumarito? Sa pagkakatanda ko, wala akong kaaway na angkan sa lugar na to. Pero hindi na bale. Nangyari na ang mga dapat mangyari. Kaya kung gusto ninyo, pwede natin itong idaan sa maayos na usapan. Wala naman kasi kayong atraso sa akin at hindi ko kayo kilala ng personal. Kaya hindi ako ang totoong galit sa inyo. Ang kinagagalitan ko lang ngayon yung taong nag-impluwensya sa inyo na pumarito. Meron na akong ideya kung sino siya. Pero para hindi ako magkamali, gusto kong magmula ito sa inyong mga sariling bibig. Wika niya sa mga nilalang nakaharap niya. Nang marinig naman yon ng manlalason, pasimple itong umihip ng lasong may kasamang dasal patungo sa kanya. Akala nung nilalang hindi niya ito mapapansin, pero paglapat nito sa kanyang balat, napansin nito na wala yung naging epekto. At sa halip na maging mapaminsala ang lason, tila bang naging kaisa ito ng kanyang katawan. Matapos nun, nagdasal ng taimtim si Taban hanggang sa muling kumilos ang bawat butil ng lason na kalaunay agad din namang naglaho sa paningin ng may likha nito. Dahil sa pangyayari, hindi mawari ng manlalason kung ano ang kanyang gagawin. Basta sa mga sandaling yon, abot langit na ang kanyang kaba, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi na niya pagmamay-ari ang mga binitawan niya. Ilang segundo pa ang lumipas. Dahan-dahan nang humina ang kanyang paghinga. At bago pa man mamalaya ng manlalason ang nangyari sa kanya, sumuka na ito ng itim na dugo hanggang sa unti-unti nang mandilim ang kanyang paningin. Di na rin ito naramdaman ang kanyang katawan hanggang sa humandusay na lamang yun sa lupa at nagsimula ng maagnas kahit buhay pa. Nang masipat naman yon ang anim, walang kahit isa sa mga ito ang nagtangkang tumulong dito. Alam nila na sa mga sandaling yon, hawak na ni Taban ang kanilang buhay, kaya wala nang kahit ni isa ang nagtangkapang sumuway. Maya-maya pa, nang mapansin niya ang pagsunod ng mga nilalang sa kanyang ibig mangyari, dito na rin siya naging kumpiyansa. At para maipakita ang kanyang abilidad, kaswal niya itong nilapitan habang kinakausap. Bawat katagang lumalabas sa kanyang bibig, may halong paninindak na siya namang nagdudulot ng matinding takot sa mga nilalang na nakikinig. At kagaya ng inaasahan, kahit labag sa loob ng mga ito, napilitan itong magsabi ng totoo. Pagsambit nito ng matandang mangkukulam, dali-dali niyang itinanong kung saan niyo nagtatago. At pagkatapos ng kanilang pag-uusap, pinadala niya ng mensahe ang mga ito upang malaman ng kanilang pinuno ang ibig niyang iparating. Inilagay din niya sa sulat ang kanyang kagustuhang dumayo sa teritoryo nito nang sa gayoy personal niyang mahanap ang bahay at pinagtataguan ng mangkukulam. Pagkakuha naman dito ng mga nilalang, dali-dali itong umalis. Siya naman noon, pumasok na sa loob ng kanyang tahanan para magpahinga. Pagsapit ng sumunod na araw, dito niya na sinundo ang kanyang ina para iulat ang nangyari noong nagdaang gabi. Masaya rin niyang inilahad dito na wala na silang dapat na ikatakot dahil napalayas na niya ang mga kalaban nila. Pagkatapos ng kanilang naging pag-uusap, nagpatuloy ang kanilang ordinaryong buhay. Bagaman may plano siyang nais isakatuparan, iniwasan niyang umalis ng basta-basta sa pamamahay nila dahil ang iniisip niya ay yung estado ng nanay niya.
Bukod kasi sa matanda na ito, walang mag-aalaga rito sa oras na ito ay iwan niya. Kaya para mapanatag ang kanyang loob, nagdesisyon siyang maghanap ng taong mapagkakatiwalaan. At para masigurong hindi siya nito tatraydorin, ginamitan niya yon ng lihim na karunungan. Pansamantala inalis niya ang ulirat nito, nang sa gayoy masunod nito ng diretso at maayos ang kanyang utos. At nang magawa na niya ito, tsaka pa lamang siya umalis ng baryo. Isang buong araw din siya noong naglakad bago niya narating ang lokasyong inilahad ng mga nilalang. Nang marating niya ang lugar, bumungad sa kanya ang simple at payak na pamumuhay sa baryong napuntahan niya. Ayon kay Taban, mababait ang mga tao sa lugar, kaya ora mismo nakahanap siya ng matutuluyan. Meron na rin siyang mga taong napagtanungan ukol sa mga nilalang na kanyang hinahanap, ngunit lahat ito ay halatadong nagmamaang-maangan. Naunawa naman niya ang ibig ng mga taong yon. Gawa ng kung siya man ang nasa kalagayan ng mga ito, paniguradong ganun din ang kanyang gagawin. Makalipas ang 2 araw, nanatili siya sa bahay na yon. Di siya nagmadali na pumunta sa lugar na itinuro sa kanya dahil ang nais niya ay makasiguro na walang ginagawang anomalyang bagay ang mga aswang sa mismong baryo kung saan ito malapit na namumugaran. Bawat taong naninirahan dito, malaya niyang kinausap kapag meron siyang pagkakataon upang malaman ang mga istorya ng buhay nito. Naghanap din siya ng mga ebidensyang magdidiin sa lahing pupuntahan niya, nang sa gayoy meron siyang sapat na basehan upang lipulin ang lahat ng naninirahan sa lugar. Ang kaso lang hindi ganon ang nangyari. Marami ang nagpatunay sa baryo na ang mga nilalang na nakatira malapit sa kanila ay ang mga nilalang na nagsisilbi nilang protektor laban sa mga bantang nagmumula sa labas ng kanilang mga lupa. Dagdag pa ng mga ito na masaya silang naninirahan sa kanilang lugar dahil sa pamamagitan ng mga ito, nagkakaroon sila ng masagana at ligtas na pamumuhay. Matapos naman niya yung marinig, nagpasya siyang hanapin na lamang ang matandang mangkukulam. Naisip niya na hindi niya pwedeng idamay ang mismong pugad dahil dito kumukuha ng proteksyon ang mga taga-baryo. Pero kahit ganoon ang kanyang plano, hindi niya maipagkakailang hangad niyang bisitahin ang mga ito. Ang nais niyang mangyari, makasiguro na totoo ang sinasabi ng mga tao sa baryo. Pagsapit ng gabi ng araw ng kanyang pag-alis, dali-dali niyang pinuntahan ang pugad na nasa paligid ng malawak na palayan. Malayo yun sa baryo, pero mula sa pangunahing daang nagdudugtong dito, abot tanaw ang lugar. Sa unang tingin wala rin siyang nakitang kakaiba, maliban na lang sa mga hayop na nakakulong sa isang malaking kulungan. Alam ni Taba na sa bulag ang mga ito, kaya kung hindi siya nagkakamali, lahat ng mga hayop na nakikita niya ay pawang mga tao. Gayunpaman, kahit naaawa siya sa mga ito, hindi niya yun gaanong pinansin. Unang-una kasi, wala siyang ideya sa kung ano naging kasalanan ng mga ito sa mga nilalang. Dagdag pa niya na, karapatan ng mga aswang na kumain ng karne ng tao dahil sa sandaling mawala ito, tuluyan ding titigil ang kanilang pag-iral. Pagdating niya sa sentro ng baryo, sinalubong siya ng 6 na kanyang inutusan. Bago yun lumapit at makipag-usap, nagpakita yon ng paggalang bilang pagkilala ng kanyang kapangyarihan. At nang masaksihan naman yon ng iba pa, hindi na ito gaanong lumapit sa kanya. Karamihan sa mga ito na natili sa loob ng kanilang mga bahay habang tahimik na nagmamasid sa mga susunod na mangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito niya na nasilayan ang supremo ng lahi kasama ang 3 pinagkakatiwalaan nitong tauhan. Base sa presensyang taglay nito, napagtanto niya na isa yung makapangyarihang gabunan. Namumutawi rin sa dugo nito ang pagiging isang mangkukulam, kaya nagkaroon siya ng hinala na baka kamag-anak ito ng nilalang na kanyang hinahanap. Paglapit naman ito sa kanya, di pa man siya nagsasalita,
Ramdam niya na parang hinuhulaan nito ang mga bagay na sasabihin niya. Naramdaman din niyang pumapasok yun sa kanyang wisyo, kaya naman hinayaan niyang makapasok ito. At nung magawa na ito ng nilalang, ngumiti siya habang nakatitig dito. Ang laman ng isip ko ay parang bukas na libro. Malaya kang basahin ito, pero hindi mo ito mauunawaan hanggat hindi mo nalalaman ang aking totoong pagkatao at mga pinagdaanan. Wala kang makikita dyan, kaya nagsasayang ka lang ng lakas. Nang marinig naman ito ng nilalang, bigla itong tumawa na para bang inaasahan na nito ang mga sasabihin niya. Matapos niya yung gawin, bigla itong bumalik ng titig sa kanyang mga mata habang sumasagot sa kanya ng, Matapang Kataban, hindi ko inaasahan na dadayo ka rito ng nag-iisa lang. Alam mo ba na kayang-kaya kitang paslangin dito ngayon? At para hindi ko ito gawin, bigyan mo ko ng magandang rason. Mangako ka lang, Taban, na lalayuan mo ang kapatid ko. Pauuwiin kita ng ligtas sa inyo. Dahil sa sinabi nito, hindi siya nagdalawang isip na gamitin ang abilidad na ipinakita nito sa kanya. Ginaya rin niya ang itsura nito, maging ang alaga nitong nakaupo sa tabi kung saan yon nakatayo. Pagsilay naman ng nilalang sa ginawa niya, kagaya ng maraming nauna, bakas dito ang matinding pagkagulat at pagkamangha. Hindi nito sukat akalain na ganun kalakas ang kanyang karga, kaya naman sa halip na magpadalos-dalos ng pasya, tila bang naging mahinahon nito sa pakikipag-usap sa kanya. Marahil alam na ng nilalang kung ano ang kanyang kayang gawin dahil sa mga kasamahan nitong unang nakaranas ng kanyang abilidad. Nang mapansin naman yun ni Taban, naging mahinahon din siya. Kagaya ng nilalang, di siya gumawa ng kahit na anong kilos na alam niyang walang kasiguraduhan. Dahil dito, kung kaya't nagkaroon sila ng maayos na usapan. Hindi naglaon, nagdesisyon na rin ang pinuno ng baryo na sang-ayunan ang ibig niyang mangyari. Ayon dito, na hindi nito maaaring isakripisyo ang kabuoang nilalang na nakatira sa pugad para lamang sa kanyang kapatid na nagkasala. Dagdag pa nito na sila na ang huhuli dito upang maipakita sa kanya ang pagsunod nila sa kanilang mga napag-usapan. Nang marinig naman yun ni Taban, di siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Matapos ang kanilang naging pag-uusap, tsaka pa lamang ito nagbigay ng utos sa mga pinagkakatiwalaan nitong tauhan. Pagkalahad naman dito ng pinuno, nasipat niya ang tatlo na nagtawag ng tatlong malalaking baboy ramo. Dali-dali yun doong nagsisakay, sabay tahak ng daan patungo sa bundok. Ayon sa pinuno, nasa ikapitong bundok nagtatago ang kanyang kapatid. At bawat bundok na madaraanan, may iba't ibang uri ng bantay. Nakadisenyo ang mga nilalang para pigilan ng lahat ng bata na pwedeng pumasok sa kanilang pugad. Dagdag pa nito na, kung papasukin nyo ni Taban, hindi malabong abutin siya ng linggo bago niya marating ang kinaroroonan nito. Pero nang marinig niya ang sinabi nito, di siya kumbinsido. Alam niya na gamit ang kanyang abilidad, masyado nang mahaba ang mga ganoong araw. Naniniwala siya na kaya niya yung pasukin at marating sa loob lamang ng ilang oras. Gayunpaman, para maiwasan ang anumang pagtatalo, minabuti niyang manahimik na lang. Pagkaraan ng ilang oras na paghihintay, dito siya inanyayahan ng pinuno na magpahinga sa mismong bahay nito. Singit pa nito sa kanya na, sa mga sandaling yon wala na siyang dapat na ipagkabahala. Maging panatag siya sa lugar nila dahil tinuturing na siya nitong kapamilya at kaisa. Pero nang marinig niya ang sinabi nito, di siya gaanong kumbinsido. Alam niya na malabo yung mangyari, lalo pat di hamak na mas malapot ang dugo kumpara sa tubig. Ibig sabihin, kahit gaano kasama ang kapatid nito, gagawa pa rin yon ng paraan upang ito ay matulungan. Yon ang nakatatak sa kanyang isipan,
Kaya habang nasa loob siya ng pugad, di niya ibinaba ang kanyang depensa. Gayunpaman kahit nakataas ito, nanatili siyang kalmado upang walang maghinala sa kanya. Kinabukasan, nakabalik na ang mga inutusan ng pinuno. Pagdating ng mga ito, bumungad sa kanya ang patay na labi ng mangkukulam. Punong-puno ng sugat ang buo nitong katawan, tapos hindi na yon gaanong makilala. Pagsilay niya sa labi, di niya mapigilang magduda dahil alam niya na napakadali lamang na gawin ito. Nang marinig naman ng kapatid ang kanyang mga sinabi, pilit nitong ibinigay ang lahat ng patunay para lamang siya ay makumbinsi. Ibinahagi rin ito ang magkakaparehas nilang mga marka sa katawan upang masigurong hindi nagkamali sa dinalang labi ang kanyang mga tauhan. May mga punto na rin nakikipagtalo na yun sa kanya, dala ng pagmamalabis na makumbinsi siya. Pero nang mapagtanto ni Taban na merong ang kahina-hinala rito, mabilis niya yung nilapitan at hinawakan sa leeg, sabay darag nito sa lupa. Buong puwersa niya itong ginawa, kaya paglagpak ng likod nito, agad na bumakas sa mukha nito ang hindi maipagkakailang pagkasindak. Sa puntong yon, pautal-utal na rin ang nilalang, indikasyon na hawak na ni Taban ang kanyang buhay. Huwag kang magkakamali. Inuutusan kita at hindi ako nakikipag-argumento sa'yo. Lahat ng sinasabi ko ay pawang utos na obligado mong sundin. Ngayon, kung hindi ka makikinig at susunod, wala akong magagawa kundi kayo ay lipulin. Kaya sa huling pagkakataon, tatanungin kita, nasaan ang kapatid mo? Galit na wika niya sa nilalang. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, bigla namang kinilabutan ang lahat ng nilalang na nakarinig. Lahat ay natahimik at bawat isa narinig niyang taimtim na nagdarasal sa kani-kanilang mga Panginoong kinikilala. Nang mapansin naman niya ang tungkol dito, mas lalo pa niyang nasindak ang pinuno hanggang sa napilitan na itong magsabi ng totoo. Ayon sa nilalang, tama ang kanyang hinala at hindi nga yon ang bangkay ng kanyang kapatid. Pagtatapat pa nito na, kaya nila nagawa ang panlilinlang dahil sa kanilang mga napagplanuhan. Nagbabakasakali kasi sila na merong kahinaan ng mutya ni Taban at yon ang kasalukuyang ginagawa ng kapatid nitong mangkukulam. Mariin din itong inilahad na kahit paslangin niya ito, hindi basta-bastang titigil ang mga ginagawa nito. Magpapatuloy yon hanggang sa malikha na nila ang pangontra laban sa kapangyarihan niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, nakaramdam siya ng pagkaalarma. Bagaman wala siyang ideya sa pangontra ng mutya niya, naniniwala siya na meron ngang umiiral na ganoong bagay. At sa sandaling matuklasan ito ng kanyang kalaban, alam niya na hindi magiging maganda ang kanyang sitwasyon. Kaya naman imbis na magpakakampante, di siya nagdalawang isip na tuntunin ng mismong kinaroroonan nito. Lahat ng impormasyong pwede niyang makuha sa kadugo nito, piniga niya ng piniga hanggang sa paunti-unti magkaroon na yon ng linaw. At kagaya ng nauna nitong sinabi sa kanya, nasa ikapito nga yun ng bundok na halos ilang milya ang layo mula sa kinaroroonan nila. Nalaman din niyang may mga kasamahan ito sa lugar, kaya naman bago siya umalis, kinuha niya ang abilidad at balat kayo na pwede niyang mapakinabangan. Pagkatapos nito, tsaka pa lamang siya umusad sa pinakamalapit na bundok. Base sa mga sinabi ng pinuno, lungga ng mga mambabarang ang unang bundok na kanyang papasukin. Hindi ito basta-bastang lugar at kung mataong mahina ang kanyang karga, nakasisiguro itong mapapahamak siya. Nagkalat din sa paligid ang mga patibong nito, kalakip ng mga malalakas na uri ng bagat at mga sumpa. Dahil dito, kung kaya't naging behilante siya habang papalapit. Pagdating niya sa paanan ng bundok, sinalubong siya ng dalawang babaeng naninirahan dito. Normal naman yon kung titingnan. Kitang-kita niya ang masayang presensyang pilit nitong tinatago. Pero syempre,
Para hindi niya ito mabulabog, naging mahinahon siya sa pakikipag-usap sa mga ito. Pagsilay naman ng dalawa na wala siyang dalang kahit na ano, nagmamadali itong lumapit upang siya ay akitin. At nang makalapit na ito, agad siya nitong hinawakan sa balikat na para bang may balak itong mang-akit. Paulit-ulit itong ginawa ng dalawa habang may kung anong bagay itong sinasambit. Maya-maya pa, may mga dasal na rin itong iniihip sa kanya, dahilan para unti-unti siyang makaramdam ng antok. Akala ng mga mambabarang magtatagumpay na sila, ngunit lingid sa kanilang kaalaman, parte lang ito ng panlalaro ni Taban. Hindi nagtagal, pagsilay ng mga itong napapasunod na siya ng mga pinakawalan nilang mahika, dito na siya nito sapilitang dinarag sa lupa. Ngunit bago pa man siya nito mapabagsak, laking gulat na lamang ng dalawa nang mapansin nilang naidarag nila ang katawan niya, pero hindi nila napagalaw ang mga binti niya mula sa pagkakaapak sa lupa. Dala ng pagkagulat, agad naman yung tiningnan ng mga mambabarang kung saan dito nila nasilayan ang mga binti niyang halos kahalintulad ng satorong baka. Matapos naman nila yung masilayan, agad na nagbago ang anyo niya nang hindi nito namamalayan. Dahil dito, kung kaya't muli siyang nakatayo, kasabay ng pagsakmal niya sa isa sa mga ito. Pagtarak ng kanyang pangil sa leeg ng biktima, agad niya yung iwinasiwas na parabang isang mabangis na hayop hanggang sa tuluyan niya na itong naputulan ng ulo. At nang maisa katuparan na niya ito, mabilis niyang sinugod ang isa pa hanggang sa tuluyan na rin niya yung napaslang. At nang matapos ang mga pangyayaring yon, mabilis niyang tinahak ang daan dahil sa dami ng mga insektong nagmamasid sa paligid. Akala niya nung una, purong mga pagpapalipad sa hangin lang ang kayang gawin ng mga mambabarang sa bundok. Pero ang hindi niya alam, may basbas ang mga ito mula sa itim na diwatang naninirahan dito. Kaya naman taliwas sa mga pangkaraniwang mambabarang, meron itong mga abilidad na sadyang hindi pangkaraniwan. Makalipas ang kalahating oras na pag-akyat, may nakita siyang kumpol ng mga uod at pesteng naghihintay sa kanya sa gitna ng daan. Malalaki ang mga ito, kaya malayo pa lang naaaninag na niya ang mga nilalang. Paglapit naman niya rito, mabilis niya yung sinunggaban hanggang sa lumaganap na ang kaguluhan sa buong paligid. At sa loob lamang ng maikling oras, dito na rin nagsidatingan ang mga mambabarang na nakasakay sa mga nilalang na pawang pinalaking mga insekto. Nung masipat naman yun ni Taban, dali-dali niyang ginaya ang mga alaga nito upang meron siyang makatuwang. Ginamit na rin niya ang isa sa pinakamalakas niyang anyo upang masigurong hindi siya nito basta-bastang mapapasuko. Dahil dito, kung kaya't walang panama ang mga nilalang kahit pagtulungan siya nito. At sa loob ng halos 2 oras na pakikipaglaban, halos wala na siyang ideya sa bilang ng dami ng mga napaslang niya. Basta ang alam noon ni Taban, magkakalahati na sa bilang ng mga ito ang kanyang napatay. Malaking porsyento na rin ng bundok ang nasusunog, kaya karamihan sa mga naitanim nitong bagay ay unti-unti nang nawawala ng bisa. Yon ang pangunahing dahilan ni Taban kung kaya't sinunog niya ang bawat lugar na kanyang madaraanan. Kaya naman ang mapansin ito ng mga nilalang, sinikap nitong patayin siya sa loob ng lalong madaling panahon. Ngunit dahil sa liksi ng abilidad ng gabunang taglay niya, ni hindi man lang ito nakahabol. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagsilay naman ng mga mambabarang na marami na sa kanila ang napaslang, dito na yun napilitang magsilayasan sa bundok. Ngunit di pa man sila nakakalayo sa paanan nito, kitang-kita niya kung papaano yun malusaw na parabang luwad na hinulma sa wangis ng tao. Nakakagulat man ang ganoong pangyayari, alam niyang totoo ang mga bagay na kanyang nasilayan. Marahil ay yon ang kasunduan ng itim na diwata sa mga mambabarang upang masiguro na kailan may hindi na yon aalis sa kanyang poder at pamamahala. Dahil dito, kung kaya't mabilis na nalipol ang mga natirang hinangad na tumakas.
Matapos naman niya yung makita, di na rin siya nagdalawang isip na umusad patungo sa susunod na bundok. At sa loob ng 7 araw pinuno, samut-saring mga nilalang ang kanyang nakalaban. 2 sa mga ito ang purong engkanto, habang yung 5 naman, mga taong nagtataglay ng mga katangi-tanging abilidad. Lahat ito malalakas, ngunit wala yung nagagawa sa sandaling nakaharap na nito ang bisa ng kanyang mutya. Pagdating niya sa huling bundok kung saan nagtatago ang mangkukulam, dito niya na nakalaban ang mga demonyong nagbabalat kayo bilang mga hayop. Kagaya ng mga demonyo sa impyerno, binubuo ang espiritu nito ng asupre at apoy, kaya naman sa paanan palang hirap na siyang umusad. Ayon sa kanya, bukod sa marami ang mga ito, hindi yun basta-bastang namamatay dahil sa kapal at kunat ng kanilang mga balat. Wala ring silbi sa mga ito ang sarili nitong armas, kaya hindi niya maipagkakailang nahihirapan pa rin siya sa kabila ng paggamit ng kanyang abilidad. Ayon kay Taban, kailangan niya pa noong gamitin ang ilan sa mga tinatago niyang kakayahan para lamang makatalo ng 2 nilalang. Dahil sa pangyayaring yan, napilitan siyang gumamit ng sabulag para maikubli pansamantala ang kanyang presensya sa mga kalaban niya. Nang may sakatuparan na niya ito, nagmamadali siyang umusad hanggang sa marating na niya ang bahay ng matandang mangkukulam. Mula sa lugar na yon, bumungad sa kanya ang isang malaking simbolo na nakaukit sa labas mismo ng kubo. Bawat ukang bumubuo sa ritual, dinadaluyan na ng likidong apoy, indikasyon na mula sa impyerno ang kapangyarihang hinihiram nito. Nang mapagtanto naman yun ni Taban, nagmamadali naman siyang lumapit ng kubo upang maistorbo ang matandang gumagawa ng ritual. May mga dasal na rin siyang inihip sa hangin sa pagbabakasakaling yon ang makakaagaw ng atensyon nito. Pero sa kasamaang palad, hindi nahulog ang matanda sa kanyang patibong na paulit-ulit na nilalatag. Pagpasok niya sa loob ng kubo, lahat ng likidong apoy sa uka ng simbolo ay unti-unting naging bato. Nawala na rin ang mga sinde ng siga sa buong paligid, indikasyon na nakumpleto na nito ang ritual na ilang buwan na nitong isinasakatuparan. Kaya naman ang maunawaan na ito ni Taban, doble-doble ang ginawa niyang pag-iingat habang dahan-dahan nitong lumalapit. Pagdating niya sa sala ng kubo, dito niya nakita ang matanda na nakaupo sa may bandang kusina. Noong una hindi niya ito gaanong maaninag dahil sa dilim ng paligid. Pero nang lumiwanag na ang buwan, nakita niya ang wangis nito na napakalayo sa itsura nito nung pumunta yon sa kanyang tahanan. Bukod kasi sa malaki nitong katawan, tila bang napakakisig na nito na parabang hindi yon isang matandang babae. Kapansin-pansin din ang malaking bagay nito sa may bandang likod na tila bang may pasan ito na kung ano. Pero nung maaninag niya na ito, tumambad sa kanya ang umbok-umbok na katawan ng isang lalaki. Bagaman mahaba ang buhok ng nilalang, hindi maipagkakailang nagtataglay ito ng katawan ng isang mandirigma. Maya-maya pa, pagmulat naman ito ng mga mata, dito niya nasilayan ang mata nitong kakulay ng abo. Pagpang-abot naman ng mga paningin nila, bigla yung umisi, sabay sugod sa kanya. Napakabilis nito noong kumilos, kaya kung nataong hindi siya nakailag sa loob lamang ng 2 segundo, paniguradong natapyas na nito ang kanyang ulo. Dala ng pagkagulat, napilitan siyang umatras muna pansamantala para pagmasdan ang kalaban niya. Nang mapansin naman ito ng matanda, agad itong naglikha ng sibat gamit ang hangin na siya namang dali-dali nitong ibinato sa kanya. Matapos naman niya yung masilayan, alam niyang hindi niya na ito maiilagan, kaya naman napilitan siya na salagin ito gamit ang kanyang kuko. Ang kaso, paglapat nito sa kanyang kuko, mabilis na nagpatuloy ang bagay na yon hanggang sa tumarak ito sa kanyang tiyan. At dahil sa tangan nitong puwersa, kung kaya't hindi na siya nakapalag pa, nang idarag siya nito papalayo,
hanggang sa tumarak ito sa isang malaking puno. Halos tumagos ito sa kanyang likod, kaya naman medyo natagalan siya na ito ay mahugot. Mabuti na lang naalis niya yon sa kanyang katawan bago pa man sumunggab ang nilalang. Nang makatayo na siya sa harapan nito, doon na yon nagsimulang humagikgik habang nagwiwika sa kanya ng, Mukhang napakasaya mo sa 7 araw na pamumundok makarating lamang dito. Akala mo taban kontrolado mo na ang lahat. Pero parang nakakalimutan mo na kagaya ng ibang karga, may mas mataas at may mas tataas pa rin sa'yo. Yan ang iyong pagkakamali. Kung nung una pa lang pinatay mo na ako, hindi ka na sana namomroblema at nalagay pa sa ganito. Sisihin mo ang iyong sarili kung bakit ka mamamatay ngayong gabi. Nang marinig niya ang sinabi nito, kahit nanghihina ng husto, pinilit niyang magpalit anyo. Pagtanga niya sa wangis ng isang gabunan, agad niyang hinugot ang abilidad ng isang dalubhasang antingero na minsan niya noong nakaduelo. Paghawak niya sa may mga espiritual na sibat na minsan itong ipinamalas sa kanya, mabilis niya itong ibinato rito habang walang takot na sumusugod. Ginamit na rin niya ang mga naitago niyang abilidad, kagaya ng pagpapalaho ng kanyang bakas at pagpapanatili ng kanyang lakas. Alam ni Taba na yon ang pinaka-importante sa lahat kung nais niyang manalo sa kanilang laban. Nang masipat naman yon ng nilalang, hindi siya nito gaanong pinansin. Lahat ng ginawa niya kasyual nitong hinayaan hanggang sa nabagot na ito at kalaunay napilitan na yung sumugod. Subalit ang hindi alam ng nilalang na yon, nakahanda na rin siya. Kaya naman pagsunggab nito sa kanya, buong puwersa niya itong nasalag gamit ang pinaghalo-halong abilidad mula sa iba't ibang wangis ng mga engkanto at nilalang. Pagpamalas niya sa ganoong abilidad, dito na rin nagsimulang umatake ang mangkukulam. Sa kasagsagan ng kanilang pagtutuos, ilang beses siya nitong sinubukang tagain sa ulo upang tapusin na ito sa lalong madaling panahon. Ang kaso lang, nang mapansin naman ni Taba ng balak ng mga nilalang, naging maingat siya kahit siya ay nakadistansya. Di rin niya binaba ang kanyang bakod sa katawan upang madali niya itong magagamit kung sakali mang wala na siyang mapagpipilian. Ilang minuto pa ang lumipas, purong pag-iwas na lamang ang ginawa niya habang pilit na pinapagaling ang kanyang sugat sa tiyan. Marami na rin siyang sinubukang taktika para ito ay mapahina, ngunit dahil sa katalinuhan nito, di niya yun basta-bastang nagagawa. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, unti-unti na siyang nawawala ng pag-asa hanggang sa maisipan niya na pagsabay-sabayin ng lahat ng anyo at abilidad ng mga nilalang na minsan niyang nakita at nakalaban. Ayon kay Taban, di ito naging madali, gawa ng napakalakas ng rebuelta nito dahil sa isa yon sa mga abilidad na ipinagbabawal ng mutya. Ngunit dala ng desperasyon, di siya rito natinag. Alam niya na ito na lamang ang huling alas na magagamit niya, kaya nakahanda na siyang itaya ang lahat. Matapos naman niya yung maisakatuparan, bumungad sa harapan ng nilalang ang anyo na hindi pa nito nasisilayan. Sa puntong yon, medyo nakaramdam na rin ng pag-aalangan ng kanyang kalaban buhat sa presensya na taglay niya. Ngunit sa kabila nito, buong tapang pa rin yung nakipagtuos hanggang sa dito na nito napagtanto na halos pantay lang sila pagdating sa lakas. Ngunit dahil sa tangan niyang abilidad ng iba't ibang nilalang, kaya nagawa niya pa ring lumamang. At sa pamamagitan nito, kaya niya natalo ang matandang mangkukulam. Ayon sa kanya, limitado lang ang itinatagal ng mga ganoong uri ng anyo. Bukod sa hindi nito kinakaya ng katawan ng matanda, may sapat na oras lang din ang pagsakop sa katawan nito. Kaya naman nang maabot nila ang nakatakdang oras, sapilitang nawala sa katawan nito ang anyo.
At nung tuluyan na itong manghina, dito niya na yon walang habas na naundayan ng saksak hanggang sa kalaunay mahati niya yon sa dalawa. Sa sobrang galit niya, pinagsusunog niya ang lahat ng bagay na kanyang makita hanggang sa wala nang matira. Matapos ang mga pangyayari, bumalik siya sa pugad upang ipagbigay alam ang kanyang naging tagumpay. Nang marinig naman yon ng mga nilalang, hindi na siya nito kinausap dahil sa takot at pagkabahala. Di rin niya nakita ang pinuno ng angkan hanggang sa nilisan niya ang lugar. Pagbalik niya sa pugon, paunti-unti naging panatag na ang kanyang sarili. At magmula noon, malimit na rin niyang ginagamit ang isa sa pinakamalakas na mutya na regalo ng Panginoon.